Mag-off-road tayo ngayon for the first time para itry ang 4x4 performance ng Ford Ranger XL. Yan ang truck papasok sa Yahay Farm at dyan tayo dadaan ngayon guys. At nandito na tayo ngayon sa dead end ng concrete road. So this is the 2024 next generation Ford Ranger XL na isasabak natin ngayon for the first time dyan sa off-road na yan. Ang Ford Ranger XL ang pinaka-base model ng Ford Ranger, pero halos kumpleto na rin siya guys ng features na meron ng mga higher end models ng Ford Ranger. Yun nga lang, manual transmission pa rin siya, pero yun nga ang mas gusto natin eh. No? So stock wheels lang muna tayo ngayon, 16-inch steel rim at itong stock tires from Ford. Para sa akin ay napaka rock and roll ng setup na ito guys, bagay na bagay lang sa mga off-roadan. So ngayon ay matetest na natin ang 4x4 drive mode ng Ranger. Itong panahon natin guys, ilang days lang laging ganito. Ito yung shear line na dala ng Amihan, tapos sinabayan pa ng low pressure na Kirubin sa may Mindanao. Pasok na tayo, umulan na. So grabe ang ating weather. Ay talaga namang napaka maulan guys, pero okay lang. This is the best time, perfect time and perfect condition para matry itong ating 4x4. At dito sa bandang baba lang ng ating gear stick ay itong electronic switch knob para mag-switch tayo from 2-wheel drive to 4-wheel drive. At meron itong dalawang 4-wheel drive range, may 4-wheel drive high range and 4-wheel drive low range. So dito tayo ngayon sa 4-wheel drive low range guys, dahil super putik talaga at super dulas ng off-road na ating tatahakin ngayon. So ayan, at isa pang gusto ko dito sa Ford Ranger XL ay kahit base model siya ay may differential lock. Pero hindi muna natin gagamitin yung differential lock na yan. So ayan, naka 4-wheel drive na tayo and we're ready to roll. So let's go. Come on, let's hit this music, maestro. Oh yeah. Kaya guys, panis. Kung yung van ito noon, wala na. Balahaw na. So nandito na tayo sa Yahay Farm guys. Grabe, walang kahirap-hirap, napakaswabe. Ang ganda ng performance ng Ford Ranger guys. Sarap i-drive ng 4x4 sa ganitong mga off-roadan, no? So may kukunin lang tayo sandali dito and then balik na rin tayo ulit. At eto na ang ating trail pabalik guys.
Yan guys, ang ating first experience ng off-road driving. Thank you so much Ford Ranger XL. You are super reliable. Maraming salamat sa napakagandang performance mo. Galing!